Maigting na binantayan ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang dalampasigan ng Lingayen noong Holy Week. Maliban kasi sa pagkalunod, problema pa ng ahensya ang mga nagkalat na basura sa dalampasigan. Ayon sa ahensya, ang mga ito ay iniwan ng ilang turistang bumisita. Kaya tulong-tulong ang mga kawani ng ahensya at mga residente sa pagpulot ng basura. Namataan din ang ilang basurang nagkalat sa Patar Beach sa Bolinao, Pangasinan. Panawagan ng PDRRMO sa mga turista maging disiplinado at responsable sa pagtatapon ng basura. Isa rin sa mga dinagsanong Holy Week ang mga dalampasigan ng La Union. Hindi rin ito nakaligtas sa mga basurang iniwan ng ilang turistang bumisita. Kaya sa pangunguna ng La Union Lifeguards, nakiisa si La Union Governor Rafael Veronico Ortega David sa pamumulot ng basura. Anya, naging kaugalian na niyang sumama sa pagpulot ng mga basura sa dalampasigan tuwing Holy Week. Hindi naman naitago ng gobernador ang pagkalungkot nito sa dami pa rin ng mga basurang itinatapon sa dalampasigan. Hinihikayat naman nito ang publiko na magtulungan sa pagresolba sa problema ng basura. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.